have another hack to share you today. Siguro naman lahat tayo nagbo-boil ng egg, ano? Yung perfect na pagka-boil ng egg is 10 minutes. Once na nakita ninyong may parang bubbles na yung water, iset ninyo yung timer ninyo for 10 minutes. And then after 10 minutes, lagyan ninyo ng ice cubes or kung malamig yung tubig sa faucet, lagyan ninyo ng i-bathe ninyo ito sa malamig na tubig para parang mag-separate yung shell niya doon sa laman. Tapos, ang na-find out ko, isang hack na natutunan ko sa mga TikTokers na pinapanood ko ito. So, kukuha ako ng baso, lalagay ko yung itlog dyan. Tapos, isi-shake ko lang na ganyan. Tapos, see? Ayan o. Tapos, hugasan. Pwede mo pang topping ng salad. Yan. Maganda yung yellow, 'di ba? So kung dito sa gilid is medyo greenish na siya or nag-gray, ibig sabihin overcooked na yung egg ninyo. So yan, ganyan siya. So next time ulit, magpapakita ulit ako ng hack sa inyo. Have fun, guys! Have a good day! Bye-bye! God bless!